Tapos dito maglalagay tayo ng stage. So, para kahit na pwede dito mag-training, di ba, Jonathan? Pwede na mag-training tsaka awarding dito eh. Kung may stage na. So, pwedeng training tsaka awarding na dito. So, very exciting. Today is Monday. Papunta kami ulit doon sa Chatham para pag-usapan ulit. Ngayon, CR ang pag-uusapan namin. Kasi inspect ko rin yung flooring ko ano yung nagawa nila Joseph yesterday. Legero. Ba't kayo nag-slot? Bakit? Kala namin mas nag-slot pa kayo pa pala. Kumaliwa ka. Paulit-ulit na lang, hindi nila ma-memorize yung mukha ni Jera. Today is Monday and bago pumunta sa office, dito muna tayo sa construction site kung saan titingnan natin kung ano yung mga nagawa ng mga karpintero. So, eto, as you can see, ang problema ko kasi yung mga ibabaon namin ng mga wire ni Paul. So, dyan sa mga sasayig na yan, tsaka doon. So, sample lang to, pero hindi ito yung actual. Yung actual, mas malapad pa. May kita nyo, mas malalim siya. So, perfect para lagyan namin ng mga wirings. Andito kami ngayon para pag-usapan yung plano doon sa mga materyales sa bibiling ko para sa CR. Pag-usapan din kung kaya na ba itong ganitong finishing ng flooring o ayusin pa. Tapos yung kisa may pag-usapan namin ni Paul kung paano namin paikutin yung land tsaka electrical nang hindi sila nagsasalubong. Okay, so yun muna. Medyo confusing ngayon dahil si Paul sobrang daming wire sa land niya, hindi pwedeng dumikit sa mga electrical na gamit. Electrical na wiring. Kaya, tapos ang problema ko ngayon, yung mga bibili, yung design na kagad sa banyo, kailangan may design na dahil bibili na yung mga tiles today. Okay.